Hello mga Uragon, mga beshi, mga bay. Ayan, kita nyo ang aking area ngayon. Pauwi na ako. Walk out sa trabaho. Walang sweldo, walk out sa trabaho. Ayan. Pauwi na tayo. Walang sweldo. Kaya lahat ng mga nag-walk out. Ako nag-walk out na rin. Wala, uwian na. Walang sweldo, uwian. Ayan. Yan ang buhay OFW. Akala ninyo masarap ang OFW? Ayan. Ngayon, ito na ang kalbaryo ng buhay OFW. Walkout sa trabaho. Okay? Yan, kasagsagan ng init. Alas 12:30 ng tanghali dito mga Uragon. Alas 12:30 ng tanghali. Naglalakad. Walang sweldo. Walang pamasahe. Kaya lakad na lang pauwi. Okay? So ayan. Grabe nga pakainit mga Uragon. Ito ang aking area. Oh. Nilalakaran ko ngayon. Init. Kasagsagan ng init. Oh. Matindi. Grabe ang mainit guys. Napakainit. Para tayong naglalakad sa disyerto. Woo! Doon ako lalakad. Shortcut ako ng daanan. Doon ako sa payatas na daan. Medyo malapit-lapit. Papunta doon sa amin. Shortcut yun. Ayan guys, oh. Grabe ang init. Katanghali ang tapat ang aking walkout. Ito talaga ang tinatawag na burning pot. Siguradong burning pot dito. Grabe. Woo. So ayun, shout out sa ating mga subscriber dyan. Support. Ayan. Walang masyadong viewers. Mahina ang ating channel. Baka naman yung mga nakakapanood ng video ito, subscribe nyo yung aking channel guys. Pa-subscribe naman. Baka sakaling aangat tayo dito sa mundo ng YT. Para ayun, gusto rin nating tumulong sa ating mga kababayan, katulad ng mga napapanood nating mga vlog. Yan, kina Kuya Bal Santos Matubang, kaya Kalinga Prab, ayan. Kay So Word, ayan, kay Jumper Sniper, ayan. Marami silang natutulungan. Kay Hungry Syrian, Wanderer, shout out. Yun. Ayun guys, tuloy lang ang aking lakad. So ayun, sa sobrang init dito sa Saudi guys, ayun tuyo na yung mga damo. Grabe. Mainit talaga dito sa Saudi. Ayan, kaya mainit ang aking paglalakad ngayon. Ito ang burning pot session ni Uragon. Ayan. Grabe. Guys, sakripisyo ang OFW na walang sweldo. Baka naman, shout out sa aming kumpanya. Baka naman, pasweldo na kayo. Mag-aapat na buwan na. Diyos ko, nga na ang aming pamilya. Ubos na ang budget. Maraming bayarin. Tawid tayo. Tatawid tayo doon sa bundok na yun. Yung bundok na yun ang ating tatawirin. Yeah. Maraming sasakyan. Yawa, pastilan. Yeah. Uy, ano ba yan? Masukal. Ito yung shortcut na sinasabi ko sa inyo guys. Ito yung payatas na sinasabi ko. Yeah. Wow. Ito yung bundok. Tinambak na. Ayan. Dito tayo. Agoy. Ayan mukhang disyerto. Sige. Baba, Uragon. Ginusto mo yan, walk out. Sige. Lakad. Mahangin guys. Pasensya na kayo kung medyo pangit ang ating audio. Dala ng hangin. Ayan mukha siyang disyerto. So ayan ang ating babaybayin mga Uragon. Ako lang ang naglalakad dito sa kalagitnaan ng init. Katanghali ang tapat. Mainit. So ayan. Shortcut shortcut. Malapit-lapit tong daanan kaysa dadaan sa main road.
Kaya dito ako dumaan. Ayan o, kung nakikita nyo yan, mga building na yan, o dikit-dikit. Lahat yan mga bilya, mga paupahan. Kasi nga malapit sa Industrial City. Ayan o, kaya dyan sila nagtayo ng mga paupahan. Bali, doon, banda ron yung Industrial City, doon ako nanggaling. Okay. Ay, hirap guys ng ganitong sitwasyon. Maliit na nga yung sweldo mo, delay ka pa. Delay pa yung pasweldo ng kumpanya. Ayan, walang mangyayari. Kaya akala ng ibang mga kababayan natin porket OFW abroad, mayaman daw, mayaman. Di po lahat ng nag-abroad ay mayaman, mapera. Nagtsatsaga din lang sa sweldo na medyo nakalamag lang ng konti dyan sa pasweldo ng Pinas. Kaya ayun, di lahat po ng OFW ay mayaman at maswerte sa kanilang mga employer. Ayan. So yun na nga guys, mamaya na ulit tayo mag video at mahaba-habang lakbayin ito. Baka umabot ng 30 minutes ang ating video. Ayun guys, nakalampas na tayo doon sa Payatas. Dito naman tayo lakad sa kalsadang lubak-lubak. Ayan, ang init, grabe. Gutom ako, gutom. Wala yung almusal ko kanina, nilagang patatas, 2, saka ginger coffee. Ayun, parang nalalambot ako Wala pa tayong makakain doon pagdating. Ayun guys, bali dito na tayo sa medyo malilim-lilim. May mga puno-puno na dito sa gilid ng kalsada. Yan nakalampos na tayo doon sa kalagitnaan ng tinambak na mga lupa, parang desierto. Ayan, medyo nalalambot ang katawan ko guys sa paglalakad, sobrang init, gutom. Ayan. So ayun na nga mga Uragon, malapit na ako sa bahay. Hindi na tayo nag video doon sa pumili ako ng makakain. Gutom na, nanginginig yung katawan ko sa gutom. Ayan ang ating binili, may binili tayong kanin, saka may pritong tulingan at itlog, saka mayroon tayong biniling soft drinks, panulak. Gutom na malapit na akong makarating sa bahay guys. Ayan, itong walk out sa trabaho kasi walang sweldo. So ayun guys, bali dito na ako sa Bilya. Ayan, kararating lang. Ay, Diyos ko. Ayan o. Yung building namin luma. Tuklaban na yung mga pintura sa dingding at sa ceiling. Uy, madilim. Ayan. Ayan na nga, dito na po mga Uragon. Nakarating din. Natapos din yung aking walkout na paglalakad. Nag-walkout sa trabaho, walang sweldo. Ayan, bibis muna ako, kakain, gutom na. Lambot yung tuhod ko Diyos ko, Lord. So ayan guys, dito na ako. Gamit ko yung Bluetooth glass ko Ito yung malakas sumagap ng hangin. Malakas ng hangin sa kalsada. Pag naglalakad maugong. Okay. Bye bye guys. Maraming salamat. Please subscribe to my channel. Don't forget Bye.